shoulder pain, and neck pain. Maliliit. Yan. Para lang dito. Safe baby. Oo, safe. Ganyan. Yun, mayroong isa. Masakit, di ba? Yan. Pag nag-gym, dito eh. Okay. Yeah. Okay. Hindi mag-abot kasi laki ng dibdib eh. Oo. Pinigilan na. Masakit sa una. Sakit ka. Pero mamaya-maya daw, ma-relax na. Parang, uy, okay pala. Relax lang. Okay. Okay, relax. Yun! Biging tawan mo, naglagutukan tuloy. Joke lang. Pakiramdam. Okay lang po. Okay. Pampainit ito eh. Yun. Ayaw mo talaga ng leeg? Safe yun! Hindi kasi dati, nagpaano ako sa, ano ba yun? Sa boxing coach yun sa Cebu. Oh. Ganyan, Ay, hindi yun. Hindi ganun. Kaso lang, nagkaroon na ako, masakit ko pag nagbubuhat ako ng mabigat. Yun na yung sakit. Nasunod na lang. Hindi, yun yung mawawala. Kasi dito, yung ganun kasi na ordinary, hindi ganun. May angle siya. Kasi ito sumasakit na to pagka nagbubuhat ako ng... Dito? Yan ang matatanggal. Ano ba yan? Parang may ipit yan dito eh. Upo ka ulit dito, nakaharap. Sige lang. Yan. Dito? Oo. Ay, tinayuan no? Sige. Ganyan ka lang. Sagad mo ulit yung upo. Yan. Kasi pag ginaganon-ganon, yung ordinary lang na ginanon, wala yun siya. Oo. Sige lang, relax mo na. Itong isang kamay, dito lang. Dito masakit, no? Sige lang. Yan. Baba. Yun, ang masarap. Isa pa. Oh, di ba? Safe naman eh. Pakiramdaman mo. Oh. Mas relax. Oh. Safe naman, di ba? Hindi. Ito kasi ito yung ginawa sa'yo. Yung ginawa sa'yo, ganun-ganun lang. Yung ginagawa namin, ito. Yun. Kaso lang wala na siya kasi naubos na natin. Pero konti lang. Yan. Yun, di ba? Oh, yan talaga. Hindi siya ganun. Yun yung sumakit sa'yo sa puno. Dito lang siya sa right side, sa left side, wala naman siya. Pag nagbubuhat lang ako, pag sobrang bigat, Hindi, masusubukan mo yan. tignan ko pag gaano pa ulit. Tsaka safe naman. Yun. Di ba? Sarap. Oh, meron pa. Oh. Oh. Parang pareho lang naman ginagawa. Tapos sa kanila ang ganda ng effect, di ba? May ano pa siya, may sakit pa siya, pero hindi nakatulog ng dati talaga. Yun, nahuli rin. Yun. Ah, sarap.
Ito kaya. Ito, safe din to. Joke lang. Safe din. Okay. Yun. Okay. Kamusta pakiramdam? Okay naman po. Okay. Hindi naman, ano, yung dito mo, medyo relax na rin. Medyo relax na yun. Hindi na siya takot.